Hello guys, welcome sa ating YouTube channel. And today's video ako magsusuot ng gagawin natin dahil pang lalaking shorts po ito. Ito gumawa kami ng short ko kasi short ko paulit-ulit na lang eh. Pero halos ganun pa rin ang kulay. May dalawang bulsa nga lang siya sa harap. Tapos meron siyang, ang tawag dito? Cord. Ngayon, ito lang ang problema sa ginawa namin, medyo maiksi. So hahabaan ko na lang next time. Itong sa video natin, haba natin. Ito yung short natin eh. Yan, may bulsa siya. May katamtamang lalim. Dalawa. So, pwede sa mga kapwa ko pogi na lalaki. Oh, skip the video. Sige, umpisa na natin yung tutorial. So, start na tayo. Kami lang muna ni Ate Christy. Tulog si Mama. So, we improvise. Kami lang dalawa. Start na tayo. So, start tayo. Guys, ito yung short na laging nakikita nyo sa video. Iba-iba lang yung anong tawag dito, yung pinaka-lining niya sa baba. Pero this time, isang diretso yung gagawin natin. Tapos may bulsa sa harap. Ito gagamitin natin pattern kasi short ko to eh. Siyempre ako magsusuot, kaya pattern short natin. May bulsa to sa likod. Ang gagawin naman natin ngayon, may bulsa sa harap na dalawa. So, please start muna yung pagtatabas. So, ayan, nilatag ulit na maayos. So, apat na tiklop ulit. Lagi sa ginagawa natin mga video. Apat na tiklop yung ating tela. So, ayan. Okay na yan. Tiklop mo na. Ayan, pagka natiklop mo ng apat, saka mo ayusin yung pagkakalatag. Ayan, pukpuk-pukpukin mo ganun. Ayan. Umiipit talaga yung short na yan. Terry yata, terry cotton yata to, no? Ito lang tawag na. Parang terry cotton yan. Terry cotton na acid. Acid ang tawag yan eh. Doon sa kulay. Acid gray. So, ayun yung ating pattern. Yan po yung short ko. So, syempre, tinupi sa gitna. Ayan. So, no pattern needed tayo. Gagamitin natin on the spot yung short natin. So, kung gagawa kayo ng mga short ng mga asawa nyo, short nyo mismo, gamitin yung pattern, yung short nyo mismo. Para yung sukat, tama lang po. So, yung apat na tupi, tamang-tama siya. Tamang-tama yung sukat para sa akin. Ayan. Ito yung garter. Ngayon, ang garter kasi, alam mo naman, tinitiklop yan. So, maglalagay ka ng sewing allowance dito, mga 2 inches. Ayan, pinapantay niya lang po. O, sa baba na mambli. Pilipitin ko na siya. Okay. May naglalako ng pechay. Ayan, nilagyan niya ng sewing allowance doon sa baba, ha? Sa baba, sewing allowance, mga 1 inch lang. Sukati mo yung haba ng shirt ko. Ito po yung haba ng short ko. Kalimitan mag-short ako lang pa sa tuhod. So, ayan. Mula dito? Hindi, mula dito na. Sa ano? Anong haba? 25. Ikot ako. 25 inches po. Ayan, tama yan. Very good. Ang bumaliktad paningin nila. 25 inches. So, we improvise dahil tulog si Mama. Kami muna ang pabastahe. Ngayon, eto, wag mo problemahin tong korte dito kasi walang korte yan, diretso talaga yan, sumunod lang siya sa garter. So, ang korting susundin mo lang is ito. Bili dapat yan. Alam po na yung gagawin. Okay, sige, game. Sige. Kapitin mo na. Ayun, yun no. Wag mo susundin tong korte nito kasi nga dahil nahahatak siya ng garter. Ang papantayan mo diretso ito. Very good. Yan. Yan yung J-shape na inverted, ano? Yung kamukha ng mga ginagawa natin sa shorts natin. Okay. So, syempre yun naman. Actually, dapat may sewing allowance yan. Pero sinagad na ni Madam. Kasya pa rin naman sa akin yan. Dahil tong short na to maluwag sa akin. Ayan, tapos na natin tabasin to. Nalagyan ng bulsa. Gupitan mo, ito yung side natin. Supposed to be buo ito. Pero, dahil maglalagay tayo ng bulsa rito, kailangan natin siyang biyakin. So, biyakin mo na. Binibiyak mo ba ng buo o kalahati lang? Kalahati lang. Oh, so, ang biyak niya kalahati lang daw. Hanggang dito. Kasi yung area ng taas, lalagyan natin ng bulsa. Hirapan ako. Oh, mas madali nga yun eh. Maano siya eh. Tumutusok. Then, huwag mong patayin yan. Pupunta kami dyan maya-maya. Gupit na siya. Ayan, nagupit na. So, ang tatabasin mo na lang bulsa, no? Bulsa. Then, good morning din. Good morning. Good morning po. Wala pa akong tulog. Oh, wala pa raw siyang tulog kasi po nanahipo siya ng gabi. Usapan namin, gigisingin ako madaling araw pagkatulog na tong bata at mananahi kami. So, hindi niya ako ginising. Nagising ako 5:30. Ayan. Kaya wala pa siyang tulog. Dahil may ginagawa siyang sila ni mama. Si mama tulog na. Manikin pa kita. Ito yung ginawa nila. Oh. Pakita ko sa inyo yung ginawa nila. So, gagawa ko kayo ng tutorial niyan. Pambata, pang 7 to 8 pair. Yan po yung ginawa nila. So, ano lang. Anong tawag doon? Yung preview. Teaser sa susunod na gagawin. Bulsa 11. Bulsa 11 po siya. Ang lapad niya ay 7. Lapad. Hindi, wag mo naman nasukatin ng lapad. Gupitin mo na yan kasi diretso yan. Mamaya mo nasukatin kasi kung magsukat ka laging doble. So, sinabi ko sukat ni Ate Christy laging sa doble. Kasi ganito siya. 'Di ba buo yung gilid? So, syempre, pag binuka mo yan, ayan. So, dalawang tela yan. Ito yung bulsa. Dito manggagaling yung gilid ng bulsa, yung haba. Pag ganun. Sige, sukatin mo yung haba. Ang haba ng bulsa ay 11 inches, lapad. Sa video. 13. Okay. So, start na tayo pananahi. Saan tayo mag-umpisa, Bli? Single? Overlock muna. Overlock. Tapos single. So, start na tayo. Ito yung 11. So, yung 11, anong gagawin mo dyan? Sasaklog na din. Yun. Pag sasaklubin, tapos tatayan pa niya. Ilalim. So, tatahiin niya lang po yung ilalim. Ano ba yan? Matumba ka na. Hindi ka na ako matumba. Boys, buhay na po. Kung natumba ako, bagok ako, no? Patay. Buhay na po ang pagbibideo niya. Yun lang, yung ano na yan. Tiniklop niya lang. Ayan, tatahiin niya yung 11, yung part na 11 ng tiniklop niya. Bulsa. So, maingay na naman ventilador namin. Hindi pwedeng wala. Pinapawisan ako ng gusto. Okay, yun lang yung bulsa natin. Bali, prep lang yan. Single naman tayo. So, ito yung single natin. Ang pagod na single. Ayun o, yung pinakita ko sa inyo. Ayun o, mga ginawa nila kagabi. Ito yun o. Yun o. Then, kaway ka. Naku, nakita ka, nagbubad ka din. So, anong gagawin dyan, madam? Magnanuts muna tayo. Magnanuts daw tayo. Doon sa parting ginupit natin yung side. Ayan. Kumuha ka na muna na isa para mas madali intindihin. Tanggalin mo yung isa. Bukod mo yung isa. Baka kasi magkahiwalay, gawa ng ano eh. Kailangan magkakabit. Ay, sige. Dito ka muna. Tapwesto ko dyan. Baka magkapalit ako. Sige. Game. Kabilang bulsa. Hindi ka magkakapalit niyan. So, doon sa may biniyak natin. Pag-iwalayin mo, sige. Para mas madali intindihin. Gupitin mo yung dulo. Okay, ayun yung short natin. Ito yung letter J natin. So, ito yung side close. Dito tayo maglalagay ng bulsa. Ngayon, ina-nuts niya yan. So, pakita mo yung paraan ng pag-nuts. Kasi, ano, pagpapatungin mo na. Para sabay sa nuts. Okay, sige. Pagpatungin mo yung dalawa. Yun yung gawa kanina. Yan, pagsasamahin lang para makita nyo. So, magkasaklob. Para siya magpantay, ano. Okay, yun. Kunin nyo lang yung isang side. Kahit alin sa side na yun. Ayan. Ayan. Ilalim. Tapos, pag may nuts, ako, patanin ko muna yung may plastic. Okay. Yung nuts, mula sa taas, ilan? 2.5. 2.5. Sige, gupitan mo. May nipper ka ba? Papagunting gagamitin. So, nuts tayo. Tapos, dito naman sa butas ng bulsa. Mula sa taas, 2.5. Mula ron sa nuts naman na 2.5 ay 6 inches. So, huwag mo muna nuts. Ito yung 2.5. Idiretso mo yan. Ito yung 2.5. Dito papatong yung garter. Ngayon, itong 2.5 mula sa 6. Ito yung magiging butas ng ating bulsa. Okay, gets? Sige, gupit mo. Yan. So, kaya pinagpatong ni Ate Christy yung dalawang party ng short para pantay yung nuts niya, kabilaan. So, ito yung, halimbawa, ito yung left bulsa natin, yun yung right bulsa. So, pantay na yan. Hiwalay mo na isang tela. O, ito. Ito yung isa, o. Dahil may nuts na siya, pinagsaklob natin kanina. Hindi tayo mahihirapan pagpantayin siya. So, anong gagawin natin? Pagkakabit naman dito, lalampas mo siya ng 1 inch. Hindi, maaaan lang. Half inch. Sukatin mo para makita nila. Doon sa 1 inch yan, Bli. Sigurado ko dyan. 1 inch yan. Ito. Pwede rin. 1 inch. Pwede rin 1 inch. Okay. Ito yung kinat niyan 2.5. Ito yung bulsa natin. Ilampas mo sa 2.5 ng 1 inch. Ito yung kinat natin yung pikete. Ayun, no? Para kita. Ayan. Ayan yung pikete. Mula rito sa, ito yung dulo ng ating bulsa. Ilampas mo ng 1 inch. Ayan. Tapos doon may papatong yung tahi. Papatong niya yung tahi ngayon. Kung di nyo nakita yung pagpapatong ng bulsa, back nyo lang yung video natin. So, tingnan nyo mabuti yung korte niya, hindi siya diretso, ha. Lalagyan niya ng konting pa letter C. Bahagyang C. Ayan, o. Ay, ito yung kabilang nuts, o. Ayan yung kabilang nuts. Bahagyang C, tapos lock. Parang C-lock. Tingnan nyo mabuti yung tahi. Ayan, o. May bahagya siyang korte. Kira naman bawasan mo. Diba? Ikaw, babawasan mo ba? Ganti. Ayan, gugupitin niya yun. Doon papatak ang ating bulsa. Tapos binaliktad niya, iniikot niya. Lalagyan niya ng topping na tinatawag. Dito ako mag-topping. Para kita. So, ayan, tatapingin niya. Ano ba ang tawag yan? Lang sukat, ano to? 1/16. 1/16? Tatapingin niya na 1/16. Dalawang tapping ba gagawin mo? Para maging design. Oh. So, papatungan niya pa ulit yung 1/16 ng 1/4 naman, no? Mula ron sa 1/16, ito yung 1/16 ni Madam. Yung dulo ng put, doon mo i-guide. Para maging, para siyang piping na dalawang tahi. Punta tayo sa lamesa para makita nila yung ginawa natin. Kita ba? Sige, start. Yan na, pag-una. Okay. Ito yung tinahin ni Ate Christy. Bago natin tahiin yung kabila para makita nyo mabuti. Ito yung isang part ng shirt natin. Ngayon, di ba biniyakan natin yung side ng kalahati para malagyan natin ng bulsa. Ayan yung nilagay niyang bulsa. Ayan. So ito siya, pinatong lang natin yung bulsa. Papakita ko sa inyo yun doon sa kabila para maintindihan nyo yung nangyari. So ito, hindi naghihilik si Garfield. Naghihilik siya. Okay, naghihilik na naman. Asan na ba yun? Dito ba yun? Ito. So ito yung bulsa, oh. Ayan. Ngayon ito yung isang side natin. Pakita lang natin kung ano yung nangyari. So ito yung J-shape, ito yung side. Ngayon ito si bulsa, ginawa ni Ate Christy. Ito yung nuts. Pabalik na rin natin kasi naka right side dapat yun, kasi yung kabila ibang side yun. Kailangan naka right side to. Ito yung bulsa. Lapit mo. Ito yung bulsa, ano, yung in-overlock sa baba. So right side to right side ang patong yan. Ayan. Ito yung nuts. Nakikita yung nuts eh. Hiram tayo ng puti. Tapos puti ba dapat itim? Para lang makita yung nuts. Kita na, ble. Ayan. So ang ginawa niya kanina, ito yung bulsa. Kinuha niya yung isang part ng bulsa, right side to right side. Ito yung nuts. Itong dulo ng bulsa, inilampas niya ng 1 inch. Ito yung nuts, lampas niya ng 1 inch. Tapos binasting niya hanggang dito. Tama, no, ble? Ang basting na ginawa niya, pag ganun, pa letter C. Kaya siya naging ganito. Ayan, oh. Naging letter C. Ngayon, hindi na basting na yan. Babaliktad rin niya. Pagkabaliktad niya, ganito labas niyan. Di ba nakatahi na siyang ganyan? Ayan, pagkabaliktad niyan, ganyan. Itatapping niya ngayon ng pagganon. Okay? Ito na yung natapping. Ito yung tinahi niya kanina, yung sa ilalim. Binaliktad. Sabay tapping. So start tayo. Same process. Gagawin niya, ito sa nuts kakabit niya tong bulsa. Okay, tara, dun tayo sa single. So sa single tayo, tulad ng sinabi ko, kunin mo yung nuts doon sa kabila, yung kabilang part yun eh. Ayan, kabilang part to, kasi kanina yung kabilang part ang ginawa natin, kaya ito nakatapat doon sa taas. Ngayon nandito siya sa baba kasi ibang side niya ng shirt. Ngayon basta ang gagawin nyo, mula ron sa nuts, ito yung taas ng shorts, ito yung taas ng bulsa, 1 inch ang lagpas. Ibibasting nyo siya mula ron sa nuts to nuts. Ano, bli? Nuts to nuts, no? Na letter C. Ako na upo, nakapaandar ko yung piping. Ayan, yan yung letter C na sinasabi. So, pagka-basting, gagawin niya dyan, gugupitin niya ng konti. Tapos, saka ibabaliktad, ano? Sabay tapping. Tama? May assistant tayo, taga-tapat ng ventilador. Bago gising. Okay, yun. So, nakita niyo, tatapping niya na. Tapping muna 1/16, pagkatapos sunod 1/4 na naman. Tama, medyo matagal kasi yung may pulsa sa gilid talaga, so kailangan sundan nyo mabuti yung step by step natin para mabuo nyo tong ating short na pang lalaki. Puro pang babae na lang lagi, panlalaki naman tayo. So ayan, buo na yung magkabilang pulsa natin. Ayun, tingnan nyo mabuti, ito na yung part na tawag dyan ay basting. So yun yung side, pinasadahan niya yung side ng bulsa, tapos sa taas papasadahan niya rin yan. Ano, bli? Inilapat niya lang yung bulsa. Pupunta na naman tayo dun para magpaliwanag. Basting niya yun, oh, sa side at saka sa top. tayo sa lamesa pagkatapos. Nilakihan niya yung SPI. Ano yan eh? Yung basting na yan, hugugutin yan mamaya. Yan, nasa taas. Parang pinaka-guide lang. Sige, pasada mo na yan. Diretso mo na yan. Tatanggal yan. Takot. Nasobra ka ng adjust. So, side close mo na ulit. Side close mo na. Isa side close niya na yan. Tingnan nyo mabuti. So, sige, huwag kayong mag-alala. Ipapaliwanag ko step by step yan. Para makita nyo yung ginawa natin. Hihimayin. Ayun na, yung basting na ginawa niya kanina, gagawin niyang guide sa basting yan. Doon niya papaapakin yung basting niya ulit. So, alam na mga ka-team sawers natin dyan. Okay lang, hindi mo siya mapantayan, basta lalagpas ka doon sa basting. Ayan. Okay. Buo na yung gilid natin. Ayun na yung bulsa. Tadon! So, papakita natin kung paano natin ginawa yan. Ano, ano lang sasabihin mo? Ayun, nabuo nila. Sira pa yan. Okay. Ito yung short natin. Nilatag ko na. Ito yung magiging bulsa natin. So, ito siya. Ito yung kalahati. So, yun yung kalahati na short natin. Ito yung kalahati. Hindi pa namin nagagawa. So, nilagay ko rito para makita nyo yung gagawin. Ito yung tinapingan niya. May tapping. Ngayon ang bulsa nasa loob. Ayan. Ang kabilang bulsa hindi pa nakataking. So gagawin niyo diyan. Then pahawak yan. Gawin niyo diyan, ayan. Naka-flat siya. 'Di ba ito lang yung tinahi natin kanina. Ngayon ito walang tahi yan. Gagawin mo, lalapat mo yan. Tama no, libasting lang tong baba no. Ibe-basting mo lang itong baba. Ito yung baba. Ito. Kahit ganito, kahit nakapatong na ganito. Bli, ganito na lang basting mo. Tatahian mo lang siya, diretso. Hanggang dito. Wala dito. Pag ganun, may basting. Tapos itong taas. Pag ganito, basting na pag ganito. Ito, okay lang masikip. Ngayon, pagdating dito sa taas, pag ganun, padiretsyong ganun, kailangan dito maluwag kasi huhugutin natin mamaya yun. Okay. Ayos. So, ayun, nilapat natin. Ano? O, nakita nyo naman yung paglalapat ko kanina. So, kailangan pantay. Basta lapat, pagkalapat, basting yung taas. Hindi mo na inuna yung gilid. Ayan. Okay, sige. Yan, yung sinasabi ko, kailangan maluwag. Madali lang din ito. Lakihan nyo yung SPI nito kahit hanggang saan abot. Ayan, sobra sa laki yung ginawa ko kaya tumutunog. Babalik ko na sa dati. Ngayon, ayun, bibasting niya na yung tinuro ko sa inyong pababa. Basting lang yan. Tapos saka mo ulit i-side close ano. Ayun, yung kabilang side nung short, side close mo na. Pagduduktongin mo na yung mga shorts. So doon na tayo sa overlock. Bili, may prep ka na ng gutter, wala pa. Ayan, sa side close niya na. So ang side close, ayun. Kailangan dito lang siya papantay ha. Aapakan mo lang ng konti yung bulsa. Aapakan mo ng apakan kasi put yan. So yan, diretsuin mo lang 1/4, okay na yan. 1/4 o half inch, kaya yan. Ayan, buo na siya. So sa ano tayo, sa overlock. Prep mo na yung garter para diretso na yung pag ano. Ano sukat ng garter? Masikip pa sa'yo yun. Sakto lang eh. Ano sukat mo yun? 12 inches para sa akin. Bali 24 no. Diretso mo na yung ganun 24. Yan, saka mo gupitin. Yan, 24 inches po. Sukat ko yan ha. Siyempre, ang bewang ko medyo maliit eh. Kaya, bahala na kayo sa bewang niya. So, yung 24 na yan, na-stretch yan hanggang 35, ano bali? 35 hanggang 40, kaya yan. Sige nga, stretch mo nga. Ayan o. Hanggang 50. Actually, hanggang 50 siya na-stretch kasi bilog siya 25 eh. So, dito na ako sa overlock. Ikaw natatay. Sige, ikaw na tumahin. O, di ako na. O, nagkahiyaan pa kami. So, ano una nang ang gagawin? Side close. So yung basting sa side, 'di ba hanggang dito lang yung basting niya. Ngayon, ang gagawin mo sa pag-overlock niyan, sagad hanggang dulo. Yan, isang diretso na 'yun, sagad 'yun. Alam na nila. Oh, yan, medyo tingin ko alam niyo na 'yan. Alam na na tingin namin alam niyo na 'yan. So papasadahan niyo lang na side close. Ayun, tingnan nyo, pinantay nyo yung dulo rito. Hinawakan nyo yung dulo rito para pantay siya ron. Din! Ayun. Ay, bunso, gumagawa kami ng video eh. Side close ulit. Antok na si Ate Christy. Kailangan na natin bilisan. Okay, bli, yung ano naman, anong tawag yan? Crotts. So, ayun na yung crotts. Tingnan nyo mabuti. Pasadaan na natin yung crotts. Sunod inseam. Hindi, kaya mo i-gutter yan. Hmm? Kaya mo ikabit yung gutter. Oo. So, ako na lang magpapiping ng kapraso. Okay. Hindi ko pa napapipingan to, sure. Pinipingan ko ba to? Pinipingan. So, ayun yung crotts. Tinahi niya. So, next ay yung inseam. Inseam, kinuha niya yung right side. Kukunin niya rin yung right side ng kabila para magduktong sila. So, ayan yung letter J, ha. Yung letter J na part. Yan yung tinatahi niya. Ayan yung tinatawag na crotts. Yung sa may inseam. Ano nasunod dyan, Bligarter? Garter. Papakita mo yung angan. Mahaba pala tong video natin. Hahatiin ko ba ito? Part 1, part 2. Kasi malaki ang bewang mo. Ha? Malaki ng bewang ko ba? 27, bali ilan yun? 52. Uy, kasinungalingan niya, sukat na yan naman. Hindi. Kasi gagartera naman po yun. Yan na. Short na. O yan, short na siya. Garter na lang. Ang problema kasi ng garter ganito. Kinukuha niya yung gitna. Nahalang. Yan na lang. Kunin mo na lang yung center. Ikaw, yun ang ikabit mo. Ikaw. Wala. Parehas lang yun. Eh, parehas lang. Saan mo, nahihilo na sila kaya ikot-ikot ng garter. Kabit mo na yan. Basta importante dyan pagkakabit ng garter, balansin. Oo. Kukunin mo yung gitna. Kasi yung gitna, yan, yun yung inaano niya. Pag kinuha mo yung gitna, mababalansi mo yan. Tsaka yung ano dito, ayan. Paling. Okay lang yung paling na yun. Paling sa earth. Ala. Bumagsak. Sinulit. Nalagot. Pwede naman siguro. Nalagot ba? Nalagot. Sige, okay lang yung 3 threads. Hindi, 4 threads. Kaya Kailangan lalaki yung trabaho ng ganito. Oo, kaya nga ako gagawa niya, sabi ko sa'yo. Hihilain yung garto eh. Ayun o, papakapat ko yung galing. Tuloy ako maghila. Ayan, hahila. Hila ka lang ng hila. So, hinihila niya para mabalanse, no? Laki ng bewang ko dyan, ha. Parang niloloko lang ako dyan, ha. Ito ang abangan, paano itatago? Tatago, abangan. So malapit na po tayo matapos, konting tiis na lang. Sa piping tayo. Ayan na. So ito yung kinabit ni Ate Christy, ano. So gagawin natin dyan, titiklop natin syempre. Ayan. Pagkatiklop natin yan, ang may pasada lang yung taas. So, itong taas, tingnan nyo mabuti. Ha? Tiklop. Pag natiklop mo, hatakin mo para hindi siya kulubot. Ngayon, dahan-dahan tayo sa piping kasi medyo makapal to. Hilahin mo lagi para wala yung kulubot. Ito, dito ka mag-guide. Ito, ang dali lang lumalabo. Ayan, ayan, yung pinaka-guide mo. Diretso. Ay, naku, nasisiko ko to. Kakita mo yung nasisiko ko. Totoo. Tulog. Kakaistorbo. Pasensya na po. Tulog po. Ayan. So, yun. Hindi naman nalagot. Ayan, o. Ito kasi, kaya dito natin unang pinasadaan. Sa gitna niyan. Dito sa loob, gitna niya cord, tapos may pasada single sa baba. Actually, mas maganda rito kung ang garter natin ay 2 inches ano, ang garter lapad. Kasi ang garter natin gamit ay yung pang dolphin shorts natin na 1 inch. Wala tayong 2 inch ngayon. So, pwede naman to, pero mas maganda rito yung 2 inches ang lapad ng garter. Para mas madali i-attach, mas malapad tingnan sa short ng panlalaki. Kung mapapansin nyo panlalaki, malalaki talaga garter. So ayan o, ito yung sinasabi ni Ate Christy na basting na, yung basting natin kanina sa shorts na huhugutin ano. Pero pag tumapat niya sa likod, walang problema kahit hindi mo nahugutin. Kaya lang ayun yung mga nasa harap, huhugutin mo yan. So binastingan yan para yung bulsa natin sa likod ay hindi gumalaw. Eto, dito ka mag-ingat dahil masyadong makapal to. Ito yung bulsa, oh. Ang kapal nung tela, tapos ilang patong pa siya. Ayan, oh. May sa, ano yung garter natin? Ay, yung karayom. Kaya minsan, ayoko gumawa nito, eh. Kapal masyado. Kawawa yung makina. So, napansin nyo sa ginagawa ko, hinihila ko dito, hinihila ko sa unahan. So, naghihilahan kami. Para hindi nahirapan ng gusto yung makina. Ayan, oh. Okay. Okay, tapos na. Nakaisang ikot na tayo. Ito na siya. Yan. So, single na lang. Ay, hindi. Laylayan pa, no? Pasadaan ko na ito, laylayan. Sa laylayan, okay lang malapad. Kahit ito, pantay mo rin sa dulo. Walang problema. Nalagot pa. Post mo muna. Ayun na, sumabit pala. Ayan. Ayan. Go na. Go na. Oh. So, matatapos na tayo. Konti na lang. Ayan, piping na. Ha? Ayan. Okay lang yun. Ganun talaga yung piping. Normal sa piping yan. Pagka luma na. Luma na. Wala yung pakinabang niya. Tayo sa kabila. Konting kembot na. Konting kembot na lang. Tayo tayo short. Binaspasan ko na. Ayan, ang ganda ng tahi niyan. Kahit luma na yan, maganda pa tumahi yan. Okay. Single. Ano sukat niyan, Bli? 35 yung ating cord. 35 doble. 30 doble. 30 ba na doble? O, ay lang, 25 na doble. O, di 30 gawin mo. 30 na doble. O, kasi maiksi. Maiksi sa akin. Gawin ko doble, ha? Di bali 60. O, 60. Naka-play ba yan? Oo. Bali 60. 60 inches, ano? Haba. Kanino bang short yan? Nabuhala ko. Ayun, binuhol niya yung dulo para hindi maghiwalay. Bawal maghiwalay. Sino dambuhala? Kanino short ba yan? Ba't ang lalaki ng mga sukat? Ang pagbubutas ko kasi. Sino pagbibigyan mo niya ng talalaki ng sukat? Sa kung ano. Ayan, bubutasan niya yung gitna. Doon tutusok yung cord. Maliit lang. So, wala tayong snap button. Snap button kasi dapat yan. Ito ay ano. Papasok niya yung ano. Panoorin niyo mabuti. Binutasan niya. Tutusok niya ron. Ayun. Lumabas doon sa ilalim. Blibli. Iyan mo muna. Itiklop mo muna ito kasi hindi kita eh. Ganun na. So, ito yung tinahi ko. Sa baba ng tinahi ko, mga half inch, may butas. Sa gitna. Okay, game. Ito na, pagpapasok. Pagpapasok na. Papasok mo sa loob yung tali. Tali, okay, game. Cord. Kukulungin mo yung cord sa loob. Ito medyo mahirap na part to, no? Kapal kasi kaya. Oo, kapal. Pero kung nakaset tayo dito, hindi tayo mahirapan. Okay, game. So yung cord ipapalaman mo lang sa loob. Yan. Bago mo i-basting yung dulo. Hila. Ayan, kailangan lapat. Tatago na natin yung bulsa. Ayan yung bulsa yun. May tatago na yung basting. Papakita mo pa yung pagtanggal ng basting dyan. Pwede. Nasa 40 minutes yata yung video. Eh, matagal lang, short eh. Dito madaling gawin. Madaming operation ito. Dali. Yan, kaya sige. Tuloy mo na. Oh. Ayun nga, may palaman tayo dyan. Oh, go. Go. Kanina pa naka-go. Adi, nag-usap tayo sa pandesal. Oo, sa pandesal. Pandesal natin anong oras na? Alas 8. Baka wala na yun. Yan ang kapal, oh. Dandan. Kapal. Kaya po yan pasinggel. Ayan po yung tali, oh. Mas makapal pa sa mukha ng ex niya, no? Tendin. Mugot pa, naman. Anong ugot? Mugot ng ano. Mahaba nung video natin. Sa mga mainipin, di abot dito sa pandesal. Sa pandesal, sa ano? sa finish dulo, line. Sa finish line. So, ayun na. Tapos na po. Ayun na yung shirt natin. Ang gusto matuto, syempre. Tapusin na. Ayan. Yun na yung shirt. Tadaan! O, ayan. Ayun yung nahihila. Sumisikip yung... Asusot ko ba yan? Nakasusot ko. Total, akin naman yan eh. Ay, yung basting tanggalin mo na. Pakita mo yung pagtatanggal ng basting. Nasaan yung basting? Wala na yung basting. Natabunan na. Ayun, nasa ilalim. Okay lang, kahit di na natin tanggalin. Ito, totoong isa kita. Ayan, o. Medyo malalim yung basting. Ayan, o. Ito. i-atakin mo. Sige, huwag mo nang tanggalin. Kita mo na. Pakita natin yung tatanggalin, may sting ha. Ayun. Okay. So ayun po yung basting na tinatanggal natin kanina. Yung basting sa taas ng bulsa, no? Kasi nasa loob na yung bulsa, hindi na siya matatanggal. Ayun, ito yung pusa, ang dami. Yung shirt natin. Then tabi ka dyan. So ito yung nabuo nating shorts. Di tulad ng suot ko, mahaba na yung cord nya. So akin na bli, suot ko to. Ito yung may bulsa sa kaliwa at saka sa kanan. Ayan. Kamukha lang yan ang suot ko. Hindi ko na suot para hindi na masyado mahaba. So, ayan na yung ating shorts. Okay. Babay ka na, Bli. So, babay na po muna. At kung bago ka pa lang sa aming channel, like, subscribe, and comment. Okay, sige, bye-bye. Ikaw. Ito na nga, ikaw. Bye-bye. Naka-play yan, bye-bye.